May poros labod kong tanga. Itlakwat salary seniors. Nyapin kayo ni kunya mo kunan ng kakatamong kadwandalan ano mapulot limang tegalugan video. Umpisan ko na eh. Sukat lamang makulong ding mapanako nga rin, ano, makulong, tegalugan niya. Mas manayin nyo kayong kapampangan, yung masukol. And ebi nang malayo yung bagyo gani, uling nga sa tingin rin dalan, ano, malayo, tegalugan niya. Mas manayin nyo kayong kapampangan, yung marayo. Ika nang balang manupaya kayong pagkakamali, kaya ka, ano, pagkakamali, tegalugan niya, mas manayin nyo kayong kapampangan, yung pamagkamali. Kaya kung nga ba yung usok ng sigarilyo, ano, katagalog na yung usok ulit. Katulit ng mas manayin kayong kapampangan. Asok, asok kaya. Nang nakamanigarilyo, ano, kakanser ka kimbaga ka dyan, manigarilyo, tegalugan niya. Mas manayin niya kang kamapaan, ing manigarilyo, o kaya sisigarilyo. Nang nakamaglaban, nakagyo ka rin pulis, maglaban, tegalugan niya. Mas manayin niya kang kamapaan, ing lalaban. Initutukiyak, makapi yun, tegalugan niya, pinoliya. Ing amanong sagad. Sagid din mas manayin ang katulad kay Kapampangan. Ang palagay yun, sabihin tayo kay comment section, Inintawang lindilis, simpliha mo. May puwing ko kay nga likabukan, puwing. Tegalugan niya, mas manayin niyo kay Kapampangan, ing puling. Hala, ito na mo, ko sasabihan, pag siya Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Yung kakatamo nga anak, yung kakatamo nga po. Tala sana pa ang nagalugan. Doon pangapampangan ng tala. Ba't yung inalben, kakalimutan diraki kay katamong video, Salamat. Luid. Namungan.